birdie ko guys. Ayan na sila. Lumayo na lang si Pogi. Ito yung dalawa kong kulit. Nilalabas ko din sa Wikwi kasi gusto din niya. Yan o. Ay! Huwag mo wain si Wikwi ka. Wala na. Ikaw ganda. Away mo Wikwi ko ha. Awa yan, di yan makalipad. Away mo yan ha. Buti kayo nakakalipad yan. Hindi nakakalipad yan eh. No, no. Di yan makalipad baby yan eh. Birdie. Ang mga birdie. Ang mga ito, kambingin yan. Siyang hindi naligo. Nagtago siya. Silang tatlo. Gusto nila. Labas nilang pakpak nila. Ilabukan nilang pakpak nila para mabasa. Ito, wala. Kambingin ito. Ang ganda na yan.